Di ba guys? Babasagin. Kahapon pa po ito. Tara na po. Kuya Michael, ako naggagawa. May kasama po siyang katulong. So, tamang inom lang po. Tsaka po kung sinong gusto magpagawa, mahal po yan. Oh my God! Wow! Mura na, sabihin mo. Mag-discourage mo na. Mga subscriber mo. Hindi! Ayaw magpagawa. Ano po pala yan? Iyo. Ano po pala? Mura lang. 42,000. Yun, guys. Yun. Kung sinong gusto magpagawa tsaka ng loop bed, mahal din po yun. Kala? Huwag niyo na po pansinin yung kala. Oh, tama na. Tatay! Huwag niyo magpapagawa doon. Yan o. Yan lang. Kalukal lang. So, yun na po, guys. Medyo patapos na po. Pero po, siguro alisin ata itong mga kalat sa ilalim bago magkabit na sa parang pagay ng magic. Kasi... ganda. Tanungin natin guys kung anong doorbox na tayo. Hindi. Wait lang. So, tingnan natin guys kung maganda bang klase yung ginagawa nila. Oh, hand sanitizer. Kuya Michael, maganda po ba yung ginagawa niyo? Rinig niyo naman. Papakita ko din yung magkaiba yung naggagawa sa ating bahay. Diba, Tito Marvin, iba naggawa bago, diba guys, diba? So, kung may napapansin po kayong iba, na iba po naggagawa. So, iba po yun. Doon po yun sa cambio. Iba po siya. Hindi po yan ng Tito Marvin. Taga doon po yun sa Palukwika. Wow! Parang todo sa oven. Ang sanitizer. Oh, ganda. Testingin natin. So, na-testing na po na ito. Yung nakapagluto na. Agad-agad ng malaking manok. Ay! Yan. May pantusok. Nakita niyo po ba yung isa kong vlog din sa oven? Oh, nag-unboxing ng ng Pujidenso niya. Guys!
Natin natin tutulong. Natin to. Society ka. Hindi. Malakas. Stream dolling! Guys, lumindol! Guys, lumindol! Marinig ko lumindol. Guys, lumindol po. Sorry po. Yan. Natakot guys. Kita nyo. Umalis ako. Sorry. Hindi na. Natin mo ko. Ha? Guys. Kailangan po tayo nakakabon. Ito guys. Mamaya na natin muna yun. Ito muna ang package. Package muna tayo. Siyempre, unahin natin ang alcohol. Hindi ko matapos sa inyo kasi baka matalsikan ako sa mata. Ito na-experience ko na sa amin na. Parang ba siya na ito? Pero, hindi ko siya nabuksan. Kasi, hindi ko siya alam. Ano na tayo? Sayang, hindi ko siya nabuksan. Ito. This. Explain natin. Explain natin. Sino nakabili? Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody. Hindi ko mabuksan siya. Aray ko. Hindi ko siya guys mabuksan. Ah! Ibig sabihin hindi niya siya binubuksan. Mga accessories. Accessories. Yung ito, hikaw. Ito siyang hikaw. Teka lang. Pakita ko. Accessories. Yan, accessories. Diba accessories with kahon. Best wish. So, diba guys? Yan. Diba? So yun po guys. Accessory tayo. So yun po guys. Yan po guys. Accessory. Mama, lumindol kanina. Lumindol ha. Opo. Kanina. Ay, extender ko 50. Yan. Ano tayong sinturon. Sinturon. Ano pa ba ang dito? Kanina to, Medya. Medya. Saka meron tayong iPhone. Ay. Realme. Realme. Meron tayong Realme cellphone. Wait lang. Alisin muna natin. Tingnan natin kung maganda nga siya. Galit kayo ni Mama.
Mama, gusto ko. Kala ko may gulong dito. Siyempre, may papel. Ano wala na kahing taga-video. So, yun po guys. Katapos na po. Kita nyo naman. Malapit na matapos. Yan. Pero po, ayun po, yung nasa ilalim, hindi pa po tapos. Kasi po, gagawin pa lang po. Alam niyo po kung bakit lalagyan ng ganyan pagpapatungan po ng mga kalat. Tulad ng karto, mga bote. Ang bonte ba yan? Kaya kahit ano, basta guys. Bago. So, kita nyo naman yung nasa ilalim. Baka po lilinisin po yung nasa ilalim na kalat. Baka ikaw maglinis. Oh, ayan. Kita niyo ba guys yung malinis na yan? Yun. Kung sino ang gusto dyan magpagawa, like mo lang to. Sabi ko sa naglagawa. Tsaka subscribe mo na din pala. Salamat! So, yun po guys. Sa wakas, natapos na po. Pero po to, ayoko lang po buksan. Baka marami po pong kalat dito na aayusin. Baka manabog. Eh po, gawa na. Tingnan, sabihin niyo lang kung maganda. Yan ako guys. Huwag niyo na pansinin yung kalat. So, sabi po daw ng Kuya Michael, ito po daw ay YP200. Drawers po. Drawers. Huwag mo na natin buksan. Baka manabog. Ay, pwede na pala buksan. Kita nyo guys. Kita nyo? Dahan-dahan baka. So, next drawers po na. Ayan po. So guys, kita nyo mag-book na. Kasi po, mamaya po yan po yung nasa bukas. So, next, drawers. So, last na po ito. Last drawers. Drawers. Yan po. So, ito po, kaya po tatlo lang po ito. May dagdag po po na bayan. Kaya po, tinatlo na lang po. So, kita nyo, sabihin nyo lang kung maganda. I-like mo na to. Hindi ko lang siya buksan talaga. So, yun po guys. Kung mapapansin nyo po, sa taas yung mga walang pagkain, kakunti lang po. Wala pong panlagay. Malaki po ang problema ni Mama. Alam niyo na guys yun. Ha? Kasi po, malalaki yan. Malalaki. Katulad ko na rin. Yan. Diretso po yan. Kita nyo? Yan. Dalawa-dalawang yan. Malaki yan. Kita nyo? Diba? Siyempre, ano pa bang ilalagay dyan? Wala namang puntat down. Diba guys? Laki-laki yan eh. Ano ilalagay namin dyan?
Yun po guys. Yun lang po sa ngayon ha. So, yun lang po sa ngayon guys. Yun lang po ibablog ko ngayon. So, abangan nyo na lang po yung aking bagong video ulit. Sa kasunod ata na rin. Sa bagong video. Bye!